Kili-kili. Pag mag-TikTok ako, ayan o. I wanted something cheaper. Wala na po tayong pera. Ito talaga yung favorite. Budol! Hindi ko lang alam, best yung nakita naka-underwear lang ako, but... Yun, no? Yes! Okay, so hey guys, this is Rio. Welcome mga makinis na Kili-kili. Okay, so for today, I'll be doing a haul. So let's start with the first item. Wow! Nagmamadali, sobrang bilis. Marami-rami yung mga items na isasuggest ko sa inyo. So if I were you, sit down, relax, and ready your credit cards. Links in the description. Links in the description. Links in the description. So anyways, for the first item, this is a mechanical keyboard. So white lang. White. So kaya black yung binili ko kasi black din yung laptop ko, yung sa working laptop ko. And sobrang nice niya, as in pwede siyang iba-ibang color, pwedeng simple lang, pwedeng kapag clinic nyo dun siya umiilaw, or pwedeng may ilaw siya the entire time. Binabalik niya ako sa childhood days ko, as in ASMR. Ang bata ko, sobrang pangarap ko talaga maging cashier, boy, girl. Parang, okay, hindi po gumagana yung QR, no? Ganon. And then yung second item ko naman for gadgets is this one. So ito po is this is a phone holder. Natutupi siya ng different ways. So kunyari kailangan ko siya na nakaganyan. Pwede naman din siya na ganyan. Tapos pwede nyo lang siya adjust yung level niya kung paano mo gusto yung phone mo. Pwede rin siya sa iPad. Pag mag-TikTok ako, ganyan lang siya. Tapos pwede rin ganyan pag nanonood ako habang nag-work. This one is not a new product. I've been having this, or I've been having. Basta nasa akin na to. So kaya ko lang to sinama dito kasi marami nagtatanong sa akin lagi kapag nakakita na dito sa mga videos. Mga tatlo. Charot, mga isa lang nagtanong. Forgot again the price, which I'll just show here. Pero yun, sobrang ganda niya kasi hindi siya yung usual nyo na laptop case na kapag maganda yung casing sticker. This one is actually a case, as in case siya. So, ayan o. Tapos yung lalagyan niya kasi black din, and I really love it. For the last one naman is yung phone case. Haha, wait lang. Okay, na dead bat ko. Hehe. Dati kasi naka-casetify po itong malaki kong phone. This is iPhone 12. Tama ba? 12 Pro? Basta yan, ito yung 12. Hindi ko maalala. Pero in fairness, naprotektahan naman ng casetify yung phone ko. But I wanted something cheaper kasi nga, wala na po tayong pera. So gusto ko kasi na pareha sila nung isa ko pang phone. So bumili na lang ako ng dalawang version. This one is iPhone X or iPhone 10. X bar 10, basta malinis lang siya. So yung costume po, dalawa lang naman yun dito at gusto ko lang ikwento sa inyo. Wala po talaga akong balak bumili na ng mga costumes or whatever. Like, wala talaga. Pero naisip ko na bilhin siya nung nakita ko siya, sinadjust sa akin ni Shopee. Sabi ni Shopee, bilhin mo na to. I know what you want. Kami ang algorithm. Alam namin anong hinahanap mo. So yun, napabili po ako ng maid outfit saka ng cow outfit, which di ko talaga alam kung saan ko siya gagamitin on a regular basis. But ginamit ko na siya for 2 vlogs. So if you guys wanna watch those videos, it's gonna be linked in the description, or try ko siyang mag-pop dito like pop. And yun, nagustuhan naman siya ni Daddy LG. So kung meron kayong pinapakyutan. And so yung next category natin is organizers and home stuff. First item natin is itong 360 thing na rotating, di ko alam kung ano siya. Basta parang pang mga bote talaga siya. Kahit saan mo ilagay yung bottles mo, okay siya. Kasi yung problem with our cabinet is like medyo depth siya. So I wanted something to solve that. So I bought this one. Maliit lang siya. Ikot mo lang siya. Makikita mo lahat ng mga bagay na nandun sa loob ng cabinet. That is for the first item. Yeah! Grabe, feeling ko adult na ako kasi nahanap ko to kahit ano. So yung second one naman is bottle levels. I just call it that. I'm not sure what it's really called, but may harang siya ng konti, so medyo secure siya. Tapos 3 levels lang siya. Purpose lang din ito is para makita mo kaagad kung ano yung hinahanap mo. Like me, wala talaga akong patience. Alam mo yung kapag nakatago sa likodan yung ketchup, never ko na kukunin yan kasi ang dami ko pang kailangan tanggalin. But with this one, it solves that. The next one naman are these containers. So these are so good, like chef's kisses, kasi you guys can use this absolutely for anything. Like, pwede nyo siya gamitin para sa mga equipment nyo, pwede sa mga chargers ninyo, pwede na siya sa office area ninyo. I personally used it for our groceries. So, ginamit ko siya para sa pancit canton and para sa ibang mga food na ginagamit namin sa bahay. Tapos, it's also transparent. Ay! So, mahilig kasi ako talaga ngayon sa mga transparent thing. Anong tawag dun? Sa acrylic. Basta sa mga transparent na bagay, pero hindi salamin kasi medyo clumsy tayo, you know what I mean? Like parang basag. With this one, hindi siya nababasag.
Okay, ito na yung next one. Sorry, kinuha ko pa siya. This is a placemat. Di ko alam kung nakikita niyo yung mga marks kasi kakagamit. So for this one, I bought 2. Ganun kasi ako usually kapag bumibili ako sa Shopee. Like either isa lang muna or dalawa. Tapos kapag nagustuhan ko siya, pati yung color niya, doon ako ulit bumibili. Oh my god, lobat na rin to. No, wait lang. Okay, bilisan ko na. So yun. And then yung next one is these ones. So these one are coasters naman. So sobrang ganda niya. Kasi 1, black siya. So tugma din siya sa mga plates and baso namin. And 2, pwede siya gamitin absolutely anywhere. Like anywhere. Tapos hindi siya like nadudulas-dulas kasi nga rubbery siya. Okay, lobat na. So, kailangan ko bilisan. So, okay. So, for the next one, this one is a egg boiler. So, lalagyan nyo lang yung egg, tas water dito sa baba, lalagyan nyo sa microwave, and then okay na. Kasi ako medyo bobo talaga ako mag-boil ng egg. Di ko alam kung ilang beses na tayo na dead, but pagod na ako. As I was saying, this is the next one. These are wooden utensils. So, bumili ako nito ng 4 na set para gets pwedeng hindi agad maghugas. Kasi yung plates nga namin is from Omega. Madali siyang magasgasan if bakal yung gamitin. So now, it's not really like nasisira or anything. Hindi siya natutuplas, tutukyap. Ano ba tawag doon? Basta hindi siya nagagasgasan. These are airlock containers na transparent and white because as I said kanina, sobrang nahihilig ako sa mga transparent kasi mabilis mong makita kung nasaan or ano yung laman niya. Like for this one, ang nilagay ko dito is mga KitKats. Pag nilagay mo siya sa cabinet mo, pag open mo, alam mo agad, wow, yun yung laman niya. Like, dalawa lang muna yung binibili ko per item kapag nag-experiment pa ako. Kasi hindi ko alam kung saan ko talaga sila gagamitin. But now that I do know kung saan siya gagamitin, I think I'm gonna purchase more and I'm probably gonna use it for our cereal naman, yung mahabang version. Hindi ko lang ilang beses yun na nakita naka-underwear lang ako, but Ay. So for the next one, this one is a kitchenware set. So actually, si Daddy Edge niya yung bumili nito. Hindi kasama tong dalawa, I'm so sorry. But these ones are super galing kasi complete na siya. So kung mahilig kayong magluto, which hindi ako mahilig magluto, pero if magluluto kami, like meron na dito na pang pasta, sa juice, tapos sa eggs. Meron na rin iba-ibang mga spatula. Tapos ito, ang cute, pero hindi ko alam kung para saan siya. Pero yeah, ito is charger holder. So yan, medyo magulo siya tignan. Depende na lang kung paano niya siya i-organize. Ang mali ko lang dito, kasi dun sa pictures niya, may kasama siyang parang itong strap. So hindi pala siya kasama kapag binili mo to. That's my bad kasi hindi ko talaga binasa. Like, who reads those things? Joke lang, di kailangan niya siya basahin. So yun, meron tong version na may takip. Pwedeng mas malaki, pwedeng mas mataba, pwedeng mas mahaba. But I chose the smallest one and the cheapest one because again, I wanted to check first if it's maganda. And maganda naman talaga siya. And at least kapag maghahanap kami ng charger, meron na kaming isang lagayan lang. I love it! Hehehe! This one is a jade roller and gouache. Hindi ko po talaga alam, pero yun, check nyo na lang online. So this one is a jade roller, but basically, I don't think it's like real jade. So if you're like me and you don't really believe na it works, but you still wanna try and wanna be on trend, buy nyo lang yung Shopee version. Personally, I use it because it feels good. And I put it sa ref and then clean it after para lang hygienic. So if you guys want it, it's a set and it's super cheap. Ganyan. Yes, this is super like relaxing. Para siyang massage face. And then also sa jawline. And then this one, yung smaller, ginagamit ko siya sa eye bag. So please correct me if mali. And then ito namang isa, wait, para pantay. 1, 2, 3 as an OC person. Okay, so balik ko lang to. And then, next na mga cards. Okay, so we are down to our last 2. Diba kung putik, di kita kami ko. Last 2! Matagal ko ito ginagamit and I think nasama ko na rin to sa mga parang skincare routine kineme-keme ko na di ko alam ba't ako nag-skincare routine, di naman ako makinis. And let's not zoom in! So, huwag tayo mag-zoom in, baka makita niyo yung mga pimples ko. Bello Essentials Collagen. Ito yung flavor niya. Sobrang mas masarap siya kasi pwede siya with water. So, kailangan nyo lang siyang dissolve sa water. Okay, so ito na yung last one. So for this one, namit ko lang to, I think 1 month pa lang or 2 months. Yan siya. And for me, effective siya. Di ko alam kung makikita nyo yung difference yan. Kasi marami ako mag-acne sa likodan. So yan, meron pa naman din siya. Pakita ko sa inyo yung back ko nun. And I wouldn't credit Scarminator as the only thing na nagtulong sa likodan ko. Kasi syempre, may ginagamit din ako sa derma. Pero parang nag-light talaga siya. Pinagamit ko siya sa tuhod ko, sa likod ko, sa face ko, and sa kilikili ko. So yan, I really would suggest this one. Ito talaga yung favorite ko sa lahat-lahat ng masasuggest ko, Scarminator. Please, go buy it because it's really effective. Meron din silang rejuvenating set which I bought. Pakita ko ba sa inyo? Okay, fine. Ay, nako.
Tingin ko ako na ata yung pinaka-unprepared na naggawa ng gantong budol video ever. So ito, bumili talaga ako ng rejuvenating set, as you guys can see. Pero never ko na-try. I really wanna peel kasi nagpipimples na ako and stuff. Hindi ako makapunta ng derma kasi I'm really scared na aning ako na baka pagpunta ko doon. Pag uwi ko, wala na akong panlasa. So yun, bumili ako nito para yun sana. I'm not saying na effective siya, but I think effective siya based sa online reviews kasi nagbudol ako bumili. Yun lang ang ating budol. Thank you guys for watching. This has been Ri and this is Masawa. Edgy. And we're your average guys about to skyrocket. Kiss, kiss. Bye! If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I want.